Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa EA Loob TV. And for today's video, usapang breeding naman tayo. Ano nga ba yung ginagawa nating sistema bago tayo magsalang ng warrior para makakuha tayo ng quality bird para ilaban sa karera? Kaya ang gusto nyo malaman yung mga sikretong malupit natin dyan, samahan nyo ako, tara! Good day mga ka-EA! Welcome back sa ating YouTube channel! Time check 7 o'clock AM. So, usapang breeding naman tayo dito mga ka-EA, no? So, pangungunahan ko lang kayo mga kalapatid sa disclaimer, hindi po tayo isang veterano, hindi tayo mahusay na pansir. Meron lang kasing nagtatanong na tropang kalapatids natin at gusto ko lang din i-share yung ating sikretong malupit. Actually, hindi naman siya sikreto, no? So, ito yung sistema na ginagamit ko dito bago nga ako magsalang at magpa-YB ng mga panlaro natin papunta sa derby, no? So, hindi naman ito yung klase ng sistema talagang unique na unique, no? So, actually, lahat naman din ng mga pansir alam na to, especially yung mga veteran. Tapos, pagdating naman sa newbie, gusto ko lang din i-share yung experience ko pagdating sa breeding, no? Kung yung ginagawa natin dito sa ating loop mismo. So, eto na mga ka-EA, no? Konting update muna tayo. Kamustahin natin si Batusay regarding sa recovery niya. Ayan na, medyo maganda na yung hubog ng dibdib niya. No, nakaraan kasi, halos lagas-lagas yung balahibo, nakausle. At the same time, parang stress na stress siya. Sa ngayon, tingnan nyo naman yung condition niya. Mga all goods na si Batusay, no? Kaya lang, tingin ko, syempre, hindi pa rin siya 100% kasi wala pa nga isang linggo nakalipas simula nung umuwi siya. Galing sa Javier Leyte, eto naman yung pares niya, si Sak. Ayan, so nung unang lipat ko dyan dito, naninibago talaga siya ng todo, no? Halos hindi niya na nga sinusubukan yung YB nila dyan. So, ayun, update sa YB, ayun, malalaki na yung mga inakay nila. Yung dalawang anak niya na yan, sinisingan ko na yan ng BFRC ring, no? So, actually yung ring na ginamit ko dyan is pang south ulit sa darating na season. Pero isipin, baka umabot siya sa susunod na ano, na season ng North, baka yung isa, kahit naka-South Ring, isa lang natin sa North Derby. Tapos yung isa, ilalaban naman natin sa South Derby, no? So, depende na lang sa magiging sitwasyon kung aabot tayo sa training. Tsaka yung hustong edad ng ibon kung pasok sa quality natin para nga isa lang sa Derby. Oh my God! Wow! So, ito na, no, mga ka-EA, no? So, usapang breeding na tayo, no? So, para sa ating breeding program, so, for example, day 1, no, mag-start tayo ng day 1, ang ginagawa ko, first bat sila, no? So, gumagamit ako ng anti-mite para mapersa sila na liguan ng personal. Tapos, para nga matanggal mismo yung mga kuto-kuto sa katawan nila, no? So, for day 1, ganun ang ginagawa. Tapos, day 2, flashing naman tayo, no? So, ginagamit ko natural flashing lang. Bawang lang, no? So, ginayat na bawang sa maliliit, tapos dinurog. Tapos, pinaka the best, siguro nababad at least 30 minutes to 1 hour yung mismong bawang bago nyo nga ibigay sa kanila, no? So, medyo maninibago kayo sa... medyo maninibago yung ibon, no? Possible na hindi agad nilang inumin yun. Pero, wala naman silang choice, eh. Kasi yun lang naman yung liquid na ilalagay nyo sa cage nila or sa breeding cage nila. So, iinumin at iinumin pa rin nila yan. Tapos, after ng flashing, pwede siguro magpalipas kayo ng 1 day or 2 days, pwede na kayo magpurga. So, depende na sa inyo dyan kung anong pampurga yung gagamitin nyo. So, pwedeng in and out, pwede rin naman rock dab astig. So, depende. May sistema rin yung tamang pagpupurga. So, hindi ko na itatakel dito yung pagpupurga. Basta yun. So, after nyo magpurga, siguro umaga kayo magpupurga, pinaka the best, no? Pagdating ng tanghali, pag pinakain nyo na sila, or after lang ng 2 hours ng purga nga, magbigay na kayo agad ng electrolytes para sa mga warrior. Tapos hapon, plain water na lang, no? Tapos, kinabukasan, or after ulit ng 2 days, obserba nyo lang, bigay lang kayo ng mga plain water. Pag tingin nyo, medyo okay-okay na, hindi na sila stress, magsimula na kayo magbigay sa kanila ng ano, pink mineral, no? Tsaka redstone, tsaka grit stone, no? So, depende sa budget nyo kung kaya nyo mag-avail
No? Nung umpisa kasi, nung nagbe-breeding ako, hindi ako nagbababad ng pink mineral. Ano lang, grits lang, or redstones lang, no? So, optional naman yun kung kaya nyo yung tatlong klase ng minerals na yon na ibabad sa kanila, gawin nyo. Pero kung hindi kaya, huwag nyo ipilitin, no? Kasi pinaka-the best pa rin dyan, yung hindi kayo mahihirapan sa inyong budget or hindi magsasacrifice yung budget nyo para sa ibang bagay, no? So, yung abot kaya lang, may mga alternative naman dyan. Pwede naman yung mga eggshell lang ng manok, no? Basta i-dry nyo lang ng todo, tapos duruin nyo sa pinakamaliliit. Yun. Tapos after nun, syempre, bababad nyo lang sa kanila yon. So, sila na yun may choice nun kung tutukay nila nyo or hindi. After nilang kumain ng kanilang breeder mix, no? So, yung pagkain ko nga para sa mga breeder mix lang din. Tapos minsan, hinahaluan ko na Integra or GMP3, no? So, optional lang yun. Choice nyo yun as pansir or tagapangalaga ng ibon nyo, no? Tapos, after nun, pwede na rin kayo magbigay sa kanila ng multivitamins, tsaka calcium, no? Yung nabibili lang, yung pula, tsaka puti, yung mura lang din, yung tagte-35 lang ata, yung 40 pesos. Yung isang bote nun, marami na yun. Sabihin natin, nasa 50 plus pieces na ata yun, no? So, matagal na maubos. Hindi naman araw-araw ang pagbibigay nun. Ako nga, once a week lang ako magbigay nun. Hindi naman tayo ganun ka kaselan. Basta maita nyo lang na, ano, gumaganda ng bahagya yung ano, yung katawan ng mga warrior nyo. Okay na yon, kasi pangit din naman yung masobrahan sa gamot. Tsaka pinaka the best thing pa rin talaga gumamit kayo ng natural, no. So highly recommended ko rin na gumamit kayo ng probiotic, no. So optional yan, depende sa inyo kung kaya pa ng budget niya bumili ng probiotic or pwede kayo mismong gumawa, no. Choice nyo naman yan. Tapos wala namang specific na brand, basta probiotic na pang-alagang pang-ibon, pang-manok. Yan, basta ginagamit dyan. Pwedeng-pwede, no? So, yung probiotic, alternate naman din ako magbigay. No, minsan 3 times a week, minsan 4 times a week umaga lang. Tapos, pagdating talaga ng hapon, matik, plain water na lang tayo. Yun. Tapos, pag nakita nyo yun, or patuloy nyo nang ginagawa yung sistemang yun, mapapansin nyo sa mga breeder nyo, nagpupulbos na nga, tapos gumaganda na yung katawan. Itong sistemang pala to, no, huwag nyo munang pagsasamahin pala yung breeder nyo, no, magkahiwalay ng kulungan yun, no, yung paggagawa ng conditioning na yun, no. So, pag nakita nyo sa ibon nyo na maganda na yung hubog ng katawan, nagpupulbos na after 3 weeks, simula nung day 1, no, pagka ganun na yung sistema nila, pwede nyo na silang isama, no, or pagsamahin para nga mag-breed na sila, no, kasi mas maganda na yung quality ng egg na ilalabas nila na yan. Tsaka yung mismong ano nila, progreso ng katawan, kumbaga maganda kondisyon na sila sa pagsusubo ng mga warrior nila. Pwede na! Update tayo mga ka-EA, time check 7:18 AM. So nandito na yung mga pangwalain natin ng mga warrior. Ayan, no, naka viewing mode. Although yung iba naman dyan, yung apat dyan, butcher, yung dalawa lang talaga yung hindi, yung nestmate na African Black Eagle X Black Diamond, ito. Itong dalawang nga sa kaliwa na itim, yung taas tsaka baba. Yan, yung mga yan, actually yung plano, original plan, summer race tayo, no? Kaya lang nakapag-focus tayo ng South Derby. Tapos nagkataon, nagkaroon pa ng masamang kalagayan sa pagbalik ang ating warrior na si Batosay. Kaya mas focus muna tayo sa recovery niya, no? So yung mga pang summer, change plan, nauwi na tayo sa North, no? So mangyayari dyan, baka mag-pedering na lang muna ako. Sabay-sabay na ako mag-pedering sa kanila para at least mas maganda yung ilipad nila sa mga susunod na mga linggo. Kasi nga, almost 1 month mahigit na naka-stack yung mga warrior natin. Walang lipad-lipad, no? So hindi sila condition para sa training, para ihabol sa summer, no? So good luck sa Team UB, sa Team BF, kay Boss Jordan, kay Boss Jao, tsaka kay Ibrahim. Maglalaro sila ng summer ngayong darating na... Actually, start na ng training this week, no? Tapos after 1.5 months, start na ng derby ng summer, no? So, good luck. So, yung kanina, yung pinakita ko sa inyo na breeder, yung tatay ni Batosay yun. Si Benito Goke natin, yun yung producer natin ng champion, no? Producer yun. Tapos yung hen doon, na bagong pares niya, si Alphonse natin yun. Maganda rin performance nung Alphonse na yun during training nung South, no? Kaya lang na-pending natin sa training kasi nga nagkasakit, hindi natin naihabol agad sa training, no? Pero yun, naging breeder na lang din natin. Then hopefully maganda nga yung quality ng mga young bird na ilalabas nila at sana maging kagaya din ni Batosay,
yung mismong quality ng performance ng mga ilalabas nila ng mga YB. So ayun na nga no, mga kay, so special shoutout muna tayo kay Idol Dabarcads TV, no. Hopefully nga ay matuloy yung love visit niya dito sa atin sa iLove TV at mailabas siya tayo sa kanyang YouTube channel, no. So supportan tunay sa iyo Idol Cute, kay Idol Dabarcads TV. Tapos ito, shoutout naman dun sa mga solid supporter natin. Shoutout kay PJ Ronquillo, Mechanic Love TV, Alvin G, Stoy Love TV, shoutout din kay Miko Hernandez, kay Renmel Hurt, Serda, kay Joseph Buse, watching from Riyadh, KSA daw, no? So, sa FRPS team, yun, shoutout sa inyo. Kay Ariana Igos, kay Norms Pigeon Love TV ng Cavite, tapos kay Kenneth Maglana, shoutout din kay Mark Neil Aguila, kay Prudensyado Kev, shoutout sa'yo. C4 Love, MJ Moto TV, Mark Bumalay, shoutout din. Kay Michael Ballestero, shoutout sa'yo. Aljon Alcantara, Sky Jess Love, shoutout din. Kay Eric Sebastian from Hagonoy, Bulacan. Kay Ronald Lalo from Taguig City, shoutout sa'yo. Kay Emerson Nonato, shoutout din kay Jack Love Official ng Silang Cavite. Kay Sir Roy Castro from New York, USA, shoutout sa'yo sir. Kay Bong Ulbata, shoutout din kay John Ray Ibanez. Kay Rafael Love TV, shoutout din. Kay Ever Since Love ng Apalit, shoutout sa'yo. Kay Tagay Love TV, Papi Love TV, shoutout din. Kay Rocky Flores, shoutout din. Tsaka sa tita ko, kay Tita Amelita de la Cruz ng Saudi Arabia. Yan, mag-ingat po kayo dyan palagi. Maraming salamat sa suporta ninyo. So yun muna yung update natin for today's video. Then hopefully nga doon sa mga kasama ko dyan ng mga newbie panshare din, nakatulong tayo, no? At sabay-sabay tayo mag-braid, maglaro at umabot ng dulo, no? So hashtag tiwala lang dito sa iLove TV. Kaya that's it muna for today's vlog. Ingat kayo mga kapatids, keep safe, God bless.